Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto po tayo ng ginataang isda na may malunggay. Actually, papaksiw po muna natin siya at lalagyan na natin siya ng gata. Ayan. At dito nga pala, hinihiwa-hiwa ko na yung isda. Nasa likod ko nga pala yung hindi ko na ipakita yung isda. So, ayan. Naisip ko nga pala, wala pa pala akong kinuhang malunggay, kaya itinabi ko muna siya sa plastic kasi nga lalabas muna ako at maghahanap ako ng may halong malunggay. Nakikita niyo yan? Ang tangkad po ng malunggay namin sobrang taas, kaya ito yung ginawa ko. Wala na walang choice. At nabali ang sanga. So yun na nga, nilabas ko ulit siya sa plastic at hinugasan ko na siya. Yun. Mga 3 bisis ko siyang hinugasan ng maayos para mawala yung lansa. Presko pa naman po siya, kaya yan. At eto na nga guys, yung ating tikala sarye. O diba, instead of bawang, yung ginagamit namin dito ay dahon para sa paksiw na isda. So hindi ko alam anong pangalan niya sa ibang lugar, pero sa amin tikala po yan. At yun na nga, pag ako yung nagluluto, nilalagyan ko na agad siya ng asin, halo-haluin para ma-absorb yung alat. Kaya yan ang ginagawa ko. Tapos, lagay ko na siya sa kawali, nasa ilalim yung tikala. Haluan natin ng maraming luya. Ganyan ang ginagawa ko sa luya, dinidikdik ko muna siya ng maliliit, pinong-pino, tsaka ilagay. Naghalo na rin ako ng paminta. Yun lang yung panghalo na mayroon kami sa bahay. So, naghanap ako ng suka, wala akong makita, kaya ayan, yan ay tinatawag namin dito sa Leyte na tuba. Tinikman ko muna siya kung maasim na. Sobrang asim na po niya kasi tagal na siguro nito. Kaya yan ang hinalo ko. Actually, masarap siya guys pag tuba. Yung tuba is mapula na may, alam mo yung barok sa amin, sa Leyte. Yan yung ginagawa namin. Tingnan nyo naman, sobrang asim na niya guys. Kasi matagal na siya. At dito naman tayo guys sa kinayod ng nyog. Ayan. Churan! Malinis po ang kamay ko. Ayan. Pipigain po natin to para maging gata. Yun na yung sinasabi nating pure coconut milk. Charot. Coconut milk. Yan. So, pipigain natin siya ng pipigain. Yan. Para yun na yung pure gata. At sasalain natin siya guys. Tapos itatabi natin yung pinaka-pure na gata. Ayan. Tabi muna natin yan para yan mamaya. So, ito na. Tuyo na ang ating paksiw. Pwede natin ihalo yung pangalawang piniga natin gata. Pakuluin natin ng konti at ilagay natin naman yung malunggay. Pagkalagay natin ng malunggay, pakuluin natin ng 1 minuto. Takpan natin ng 1 minuto para maluto yung malunggay. Ayan. Pagkatapos, ilagay na natin yung pure gata. Yun na yung last na ilalagay natin yung pure gata. Kahit hindi na natin po siya takpan, para makita mo yung pagbubbles-bubbles ng gata. Ayan. Tikman na natin yan, guys. Luto na yan. Diba? Ayan na nga. Luto na po yung ating isda at malunggay. Yan na yung sinasabi ko sa inyo guys na pinakamasarap kong luto. Charot.
pinakamasarap nating ginatang isda na may malunggay. O ayan, imbitahin na natin ating buong pamilya at tayo ay kumain. Charan! By the way guys, this is Adrian. Thank you for watching. Don't forget guys to like, comment, and subscribe my YouTube channel. Thank you! Bye bye!